channel. So, ang iba vlog natin ngayon ay yung step by step process nung pag apply ko dito sa Croatia. Bali kasi marami rin nagtatanong sa akin kung paano yung proseso. So, idinaan ko na lang sa vlog na pwede nilang mapanood ang paulit ulit. Bali, ang vlog na to is cross country Dubai to Croatia. So, dito ipapaliwanag ko kung paano yung proseso na ako mismo yung nag-process ng mga documents ko papunta dito sa Croatia. So kung interesado ka sa video na to, uh, panoorin mo hanggang dulo kasi makakatulong to kung may plano ka o balak mo mag-apply dito papunta sa Croatia. So tara samahan niyo. so disclaimer lang po muna tayo. Itong proseso na ipapaliwanag ko ay eh, ayon sa proseso na mismong pinagdaanan ko nung nag apply ako dito sa Croatia. So, hindi naman po kasi pare-pareho ang proseso. Meron ding iba. Kasi kagaya sa akin, ang agency ko is nandito sa Croatia. So, ang proseso namin lahat is through online. Yun lang po. So, eto na. Bago tayo mag-proceed, baka naman pwedeng pakiclick yung like, yung subscribe, tsaka yung notification bell. Para every time na mag-upload ako ng mga video, eh, kayo yung unang makakita. So ito na mag-proceed na tayo. So ang kauna-unahang requirements na kailangan, syempre resume, soft copies. Mas importante 'yung meron kanya sa cellphone mo. Updated resume. Tapos passport. Yung passport mo at least 1 year and 6 months. Kasi dito sa Croatia, wala pang Philippine Embassy. Ang embassy is nasa Vienna, Austria pa. So kung paso yung passport mo, mahirap pa kang pumunta rito kagaya ngayon, pandemic minsan sa isang taon di sigurado kung pupunta sila. Kagaya sa akin last year pumunta sila so yung passport ko next year pa expired. So pinaharin nyo ko na kasi hindi natin alam kung makakapunta ba sila dito. So mahirap mas magagastos ang anak malaki. So mas maganda kung balak mo mag-apply dito is at least 5 years or 10 years bago lang yung passport mo mas maganda. Ang isa pang requirements yung diploma. And then yung Certificate of Employment Yan yung mga initial requirements na kailangan sa una Then nung may employer na ako uh, Pinakuha na ako ng Police Clearance So yung Police Clearance sa Dubai kasi Pwede mong ipa-typing job Sa mga typing job lang pwede mo siyang ipa-online So sa akin pina-online ko lang sa mga typing job shop So ang hinihi lang naman sa aking details is yung pataka, then cellphone number, then valid na email address. Kasi tapos i-encode si doon yung mga details mo, ikaw mismo kinabukasan tatawagan ka ng police para i-confirm kung ikaw yung nag-a-apply ng police clearance. So ang hiningi lang sa akin noong time na yon is yung pataka number ko. Then after nung call na yon wala na after 3 days may nag-email sa akin na ready na yung police clearance ko. So ako na mismo yung nagpa-print noon. So after nung makuha ko yung police clearance ko, inadvise ako ng agency through WhatsApp kasi ang agency ko nga is nandito sa Croatia. So ang process namin through online lahat, through WhatsApp. So inadvise naman ako na kailangan ipa-attestation yung police clearance. So yung attestation, uh, kung tawagin sa atin is authentication or red ribbon ba. So dinala ko naman yung police clearance sa Ministry of Foreign Affairs. So bago makalimutan pala, yung police clearance is kung maaalala ko mga 240 dirhams ang biniyaran ko doon. Uh, so yun na nga after ko makuha yung police clearance, attestation naman. So yung attestation nga dinala ko sa Ministry of Foreign Affairs sa Dubai. So ilagay ko na lang din diyan yung address para mas madali ninyong makita. Bali sa attestation naman, uh, sticker siya eh, na idinidikit dun sa police clearance then stamp. Ang binayaran ko naman doon is 167. So after noon attestation station na yon, pinasend yung copy sa agency naman ulit. So after naman nung attestation na yon, uh, advise naman ako ng agency na ipadala yung police clearance sa Egypt, sa Croatian Embassy doon sa Egypt para naman sa work permit. So, nung time kasi na yun, uh, tatlo kami nag apply Plus, may nakasabay pa kami tatlo. So, pinagsabay-sabay na namin. Pina-LBC namin papunta doon sa embassy ng Croatia. Sa Egypt. So, binigay sa akin yung address, then sinend namin doon. Hindi ko na maalala kung magkano yung ginastos namin kasi depende rin kasi sa LBC. After nga may padala yung police clearance sa Egypt, sa Croatia embassy doon, uh, waiting kami ng mga siguro 2 weeks para may balik naman pabalik sa amin yung mga police clearance na pinadala namin doon so after may balik sa amin yon yung bayad nun bari shoulder din namin kami ulit nagbayad nun sa LBC so anim naman kami naghati-hati kaya medyo hindi kami na masyadong nabigatan so after nun ma-receive namin yon uh, send ulit yung copy sa agency then wait wait lang kami ng mga siguro 3 days in advice naman kami na or in advice naman ako na magpapa visa stamping na so ang visa stamping naman ang mga requirements is nanggaling din sa agency ko tulad nung medical insurance uh, ticket tapos yung work permit nga so sa visa stamping naman yun yung mga requirements ulitin ko uh, passport Uh, medical insurance work permit tsaka yung ticket so yung apat na yon ang daladala -dala namin sa pagpapa-stamp so nagpa-stamp kami ng visa sa sa Maywapi Mall so ilalagay ko na lang din dyan yung address para mas madali niyo makita so doon naman sa visa stamping naman ang binayaran ko doon kung maaalala ko is mga 500 75 something mga ganyan or 600 hindi ko na matandaan basta mga ganun lang dadali naman yung apat na yun apat na requirements na yun sa Qatar sa Qatar sa Croatian Embassy sa Qatar doon naman itatatak yung visa visa stamping so pag naipadala na yun doon ang ka siguro mga 21 working days eh ang inantay namin eh so after nung 21 working days dumating na yung passport namin so alam na namin yung flight kasi nandun na nga yung ticket so waiting na lang kami noon sa ticket asa ah, pagbalik ng passport kasi nga may ticket na so after ng pagbalik noon tsaka na kami nag-ayos ng mga settle kasi may processing fee so hindi ko na lang sasabihin kasi depende naman po yan iba iba naman po kasi yan depende sa agency depende sa pag apply So sana nakatulong tong video na to sa mga balak mag-apply or sa mga nag apply dito sa mga nagpa-process ng papunta dito.